What is it? After you eat your din-din, what? Ito yan, balot. Balot na nato. Kasi ayaw ko talagang ma-scam. Ayaw kong ganon. Ano bang ginagawa nila? Bakit na mabibigay nila yung ganong kalaking pera sa mga member nila? Good morning, Philippines! Good morning! Binalik ko lang to guys. Anyway, hi guys, good morning. Everything worse and I get so. Hi guys, good morning. Binalik ko lang tong sinuot ko and today is Saturday and yeah, yung lipstick na ginamit ko guys is yung always na very favorite ko na i-mix. Okay? Ito yung lipstick na color na wala sila. Ano lang ito, mini-mix ko lang tong dalawang color na to. Ito yung Wet n Wild. Ito yung mixture ng ito yung Miguel Last Catsuit and ito yung sa Wet n Wild. And ang una kong nilagay is ito. I think sinabi ko na to sa previous vlog ko. Ito yung una kong nilagay. Nice to Fuchsia. Konting ganun lang sa inner part. Parang inner part. Ginanon-ganon ko lang. Dab. And then, ganon. And then, ito yun siya. Nilagay ko on top sa whole lips ko na. Mini-mix ko siya. Mga ganon-ganon. Pero, drying siya sa lips. Pero, alam nyo guys, meron akong nilagay sa mukha ko. Usually, nakikita niyo yung fleeky itong nose ko. Fleeky around here. Ang nilagay ko is Okif. So, yun. Konti lang talaga guys. Kasi pang kamay talaga siya. Pang kamay yun. And, nilagay ko siya dito konti sa nose area ko. Kasi sobrang dry. Especially this winter. And dito din meron ako mga fleeky area. So, nilagay ko siya night. The other day that was last night. I think that was yesterday. And I have a cracked lips. My lips, ayaw ko talagang dilaan yung lips. Noon, mahilig ako magdila ng lips, which is really bad kasi it's bleeding every morning. I can feel na sobrang dry niya every time na maglilik ako sa labi ko. And then, Tammy told me to stop doing it. And then yesterday, ano lang siya, sobrang dry at sinag-crack na nakita ko na dumudugo na siya. So, hindi ko rin niya, pinabayaan ko lang siya. And then, nag-decide ako na pumunta ako dito sa taas. Nilagyan ko ng konti, in-spread ko. Kasi, gusto kong mawala kasi sobrang sakit guys oy kapag meron kang dry lips. So, yun siya. So, nilagyan ko ng Akips, konti lang. Pero, wag mong dilaan guys kasi hindi naman yun pwedeng kainin kasi yan, pang lotion yan sa kamay. I don't know kung anong nilagay nila dun. And so yun, and then the second lipstick guys is yung Give Me Mocha. Ito siya, Give Me Mocha. So kaya, ito yung result. A few moments later. Masakit, sobrang sakit ng ulo ko kagabi. And then this morning, masakit pa rin. So uminom na ako ng 2 Advil. And then kaya nagsuot ako ng salamin kasi yesterday, the whole day talaga guys. Dito ako. Lang ako talaga. Nag-edit, naglalaro, laro, cellphone na naman. Ganon yung so parang pahinga ako this morning. Usually morning, pagising ko, cellphone talaga. So, nagpahinga ako. At saka nagbiblink-blink na talaga yung dito na mata ko dahil sa sakit. One eternity later. Meron tayong shoutout. Okay? Kasi parang nagagalit na si Sis Linda. Okay guys, remind lang guys ha. Hindi ako nagsha-shoutout every vlog. Pero magsha-shoutout ako talaga kapag naalala ko na may magpapa-shoutout. Kasi hindi naman talaga lahat ng vlog ko magsha-shoutout ako. Pero, ngayon, isa-shoutout natin si Sis Linda Esteves. Okay, hello po sis. Thank you for watching. And also, hi po kay si Nancy Tradio. Hi po sa inyo. And also, meron pa si Crizel
Raboy Siganay. Hello po sis. Thank you guys. Thank you. Thank you for watching. And, meron pa. Para hindi kayo magagalit dyan. And also, shout out kay Jeffril Valencia. Hello po. Hello po. Hi, thank you for watching. Sinatin Lapos. Hi po sis. Salamat sa panonood. And also, hi kina Isabel Iscarilla. Hello po sa family daw niya sa Dasmariñas, Cavite. Hello po sa inyo sa family ni sis Isabel. Thank you for watching guys. Salamat. And also hi to na Rebecca Quintero. Quintero, I don't know how that's how you Quintero. Okay, Quintero from Dipolog City, Zamboanga del Norte. Hello po. Thank you guys for watching. And also hi to Nurika Ritiza. Yep, hello po sa inyo. And hala, belated, hala, birthday December, belated naman ito eh. Pasensya na talaga. And yeah, so yun. Mamaya na lang ako aalis. Alam nyo, kahapon, hindi ako nag-vlog Friday. Pero yung temperature kahapon was, sabi pa ni Tami, 75 daw sa city. Dito is 60 plus. So, parang ano na siya. Get down! Get down! Excited? Misty, what are you doing? Aduh, ginoo ko. Sit, quiet. Quiet. Tignan niyo si Misty, guys. Did you guys eat the dindin? Somebody eat the dindin? Alam kong kinain nila kasi ganito ka-excited, look. Somebody eat the dindin? And then, what do you want after you eat your dindin? You want something, right? What is it? After you eat your dindin? What? I know you did because this is how excited you are. That means you get something. Gusto nila i-open yung gate. No? What is it? Did you eat your dindin? Huh? Tush. What do you want? Huh? What is it? I'm still here. Yung lipstick ko, kinain ko na yung iba. Hello po, hindi ako nakaalis guys. Hindi na lang ako umalis kasi ang hayag ng kalibutan. Naglalaro ako and then nagutom ako. And then hindi ako nagla-lunch. 1 o'clock na. Kaya pala gutom na ako. And gumawa si Tami ng pancake the other day when they were here. So, I ate 1 pancake. Oh, hindi pa ako kumain. Nagluluto ako ng eggs. 2 eggs. Dito. 2 egg. Nagluluto ko. Kasi, namimiss ko yung yung tawag nito guys, yung balot. Namiss ko yung balot. So kasi kapag may balot tayo, di ba, ang gagawin natin may maanghang na sili. So, kang pinakulat ang katapat. Para tayong dito, advertise. Hold on guys, ha. Ito. So, ito yung ilalagay natin sa ibabaw. Kaya pala, late akong nagutom guys. 1 o'clock. 1:30 na. Kaya palit-lit akong nagutom dahil kumakain ako ng carrots at saka yung tawag nito yung celery. So, ito, steak. Dinidefrost ko siya. So, kain tayo nito. Egg lang guys. Kapag namimiss ninyo yung balot, ito yung gagawin na lang ninyo. Gawin na lang ninyo itong style ko. Luto kayo ng egg ninyo. Yung egg ko hindi masyadong luto. Ito. So, kang pinakurat, ganyan. Ganyan. Ito yan, balot. Balot na mapuso. Sarap talaga, guys. Isuka pinakurat, guys. Parang balot talaga, guys. Balot na walang piso ba? 16 days? 16 days ba yan? Dalawa yan. Next time I go back to the Philippines, I would love to try again. I would love to try yung may piso.
konti lang nang nakuha ko eh. Yun. Yun. Sure talaga. Mag-ipunta na naman ako sa taas, guys. Mag-i-edit. Hindi na lang ako alis. Let's go, proxy. Ka naman kayo ay. Huwag maghintay pa. Keep going, Roxy. A few inches later. Okay, mga late na ito pero si Gloria Mercad. Hi sis Gloria, thank you for watching. Flor de la Pina, si Mr. daw niyang si Jonathan Blaso. So, hi po sa inyo guys. Hi to Ku Diana. Hi sis Ku, thank you for watching. Margaret Arong, hello sis, thank you for watching. Hello kina Sonia Abaya at saka sa Italian na boy fiancé niya. Hi po Antonio Francisco Anzanilis. Hi to Leticia Gakutan. Nandun daw siya sa Macau. Si Liz Magalyon. Hello po sis. Oh my God. Belated. Happy birthday. I hope sis may enjoy ka sa birthday mo. Pasensya na talaga late. Sorry sis. Sorry talaga sis. Oh hi to Verns and kids. 2 hours later. Takot akong mag-share. Takot akong mag-share sa inyo about. I think alam na ninyo sa title ng vlog na ito. And guys, ito guys ha. So, alam na ninyo sa title. So, ito ako. Nung una, okay, talking about KAPA. Talking about investment. Pero, okay guys, noon guys, hindi ako naniniwala. Hindi talaga. Ako yung tao na when it comes to money, talking about money, giving money, and you think you will receive more than what you give. And ayaw kong ng pera na hindi ko alam kung saan papunta. So, ganun ako, guys. Kasi ayaw ko talagang ma-scam. Ayaw kong ganun. So, yung mga kapatid ko, story muna tayo, guys, bago ako naging, I will tell you yung process ko sa KAPA. Until now, I'm still have that, uy, baka anik-anik. So, yan. So, yung papa ko, naglagay siya. Hindi ko nasabihin kung magkaano, ganyan-ganyan. So, naglagay siya. Then, the next month, pina-follow up ko sila. Sinasabihan ako ng kapatid ko na ito si Papa, may natanggap na, ganon-ganon. Kung alam niyo yung KAPA. I'm sure andito kayo dahil din sa KAPA na nababasa ninyo sa title. Sabi ko sa kapatid ko, hindi ako maniniwala, wala din akong pera, kahit totoo naman talaga. So, yun yung nangyayari. And then, pagkatapos niyan, nag-ask ako sa cousin ko, sabi pa niya, totoo daw. Sabi pa niya, may teacher daw na nakatanggap na ng malaking-laking pera for a year daw sa isang taon. Malaking pera. So, sabi ko sa kapatid ko, ano nang kapapa, baka si Papa, ang laki ng nabigay niya, ang gana, baka at the end of the day, walang nakukuha, siya yung may utang, ganon-ganon. And then guys, ako, sabi ko, oh my God, para naman talaga ang totoo. Ganyan, nakakuha na si Papa, 2 beses na. And then yung cousin ko, may kinukuha na din siya. At saka yung teacher namin noon, nakakuha na daw din. Sabi ng mga ganon, marami akong naririnig. Meron akong kalarong isang tao na kalaro ba sa laro. Meron akong isang tao na nakilala doon na member din siya, na may nakakuha na daw din siya, ganon-ganon. So, ako, gusto ko na, kahit parang pa rin yung isip ko na, baka talaga, pero gusto kong itry. So, yun. So, kinausap ko yung asawa ko, nagbigay kami doon, and pinadala ko sa sister ko. Yung sister ko, yung inano ko dahil sanay yung sister ko sa mga lakad-lakad, mga sulat-sulat, ganon-ganon. Sanay siya kaysa mama at papa ko. Alam nyo guys, ang laking tulong pala ng KAPA kasi ang dami nang natutulungan ng KAPA doon sa kahit saang lugar, yung mga wala talagang pera, kahit konting-konti lang, kahit kung gusto nyo malaman, I don't know kung saan nyo makikita. Pero gusto ko lang i-share sa inyo guys, kung nasa OFW kayo, abroad kayo, kung gusto nyo mag-try, and ask your family. Hindi ko ito guys, kung ayaw, may tao talagang ayaw maniniwala, may tao ding
maniniwala at alam nila at may nakikita silang natutulungan talaga yung kapa. So, hindi ko inaano guys na kayo din ha. Sinishare ko lang yung naano ko. Nakikita ninyo sa previous vlog, yung sabi ko, oh, si Tami nag-ihap, nag-count ng pera. Nag-count, nag-ano si Tami ng pera. Yung nakikita, yung sabi ko sa inyo na pupunta kami sa Western, and may kukunin yung. Gusto ko lang itong i-share guys, para malaman ninyo na yes, nakatanggap ako, 2 beses na. And yun, so, yun. And pinangalan ko sa asawa ko yung padala dito. Yung sister ko yung nagpadala. Para alam talaga ng asawa ko na meron kaming natatanggap, pabalik sa amin. Yun lang yung ma-share ko. And talking about KAPA, talagang hindi natin alam no kung anong mangyayari. May mga tao dyan na pagtawanan ako. For sure na may mga tao dyan na pagtawanan ako ha. Naniniwala ka, ganon. Pero iba-iba naman kasi tayo. Ang dami kong nakikitang mga negosyo sa KAPA. Iba't ibang, as in, nag-research talaga ako sa YouTube. Nag-research ako kahit saan. Basta, hindi ko na-explain lahat ng mga katulad ng yung mga bawal dito, bawal doon, yung mga law sa Pilipinas, hindi ko na yan, kasi alam naman ng KAPA kung ano sila. And, so yun, and, yun lang. And, kasi noon, nagtatanong ako, ano bang negosyo nila? Ano bang ginagawa nila? Bakit na mabibigay nila yung ganung kalaking pera sa mga member nila? So, ang daming members na ngayon ng KAPA. So, ang daming at saka yung negosyo nila, guys, para, ang alam ko kasi, yung negosyo nila is, binibinta nila abroad. So, yun lang, guys. So, yun lang. Kung ayaw mo maniniwala, di wag. Kung pagtawanan nyo ako, okay lang. And, yun lang. Kung gusto nyo sasali, nandun na daw sila, meron na daw silang office sa Quezon, I don't know, basta sa Manila, meron kahit saan. So, kung gusto nyo, mag-ask kayo sa family ninyo kung meron ba dyang KAPA. So, yun guys. So, yun lang. I-share ko lang sa inyo guys. Kasi nakatanggap talaga ako guys. 3 beses na guys. 2 beses pala. 2 beses. So, pinadala ng sister ko dito. Yung nakita niyo sa previous vlog, si Tami yung nagkuha. So, para naman alam ni Tami na meron. So, yun lang guys. Yun lang yung i-share ko guys tungkol sa KAPA. Hindi na ako mag-share ng mga kahit anik-anik. Dyan. Ngayon lang ako mag-share. Or baka mag-share talaga ako sa future. Pero hindi ko alam kung ma-share ko ulit. Pero gusto ko lang i-share sa inyo na kayo, kung OFW kayo dyan, so, i-try lang, kahit kunti lang, para malaman talaga ninyo. I-research nyo din sa YouTube, KAPA. I will see you guys in my next one. Please don't forget to subscribe and like this video. Yeah, so yun. Please share this video, guys, if you like, sa Facebook. Guys, nanonood pala ako. Guys, pasensya na, guys. Pabalik na to. Nanonood ako kay, kay Heart and Cheese Escudero's video. So, guys, every time na manonood talaga ako kay Escudero, yung Cheese Escudero ba? Nakikita ko yung ex sa kanya. Nakikita ko yung ex sa kay Escudero. Yung mga movement ni Escudero din, meron din may pagka-bamboo. May pagka-bamboo din eh. Yung movement niya, may mga, yung parang, yung galaw niya sa katawan ba, at saka yung face reaction niya, may pagka-bamboo. And also, yung ex ko din, ganon din. Nagtatrabaho man si mama, nag-i-edit. Nag-i-edit man si mama. Nag-i-edit man meme, no? Nag-i-edit man si mama. Nag-i-edit si mama, bebe. Hindi mo naganda, no? Okay guys, i-end ko na tong video again. I will end this video final. And I will see you guys in my next one. Thank you guys so much for watching my vlog. I will see you guys. Bye!